Sir, ano po ang pangalan mo, sir? Ako si ano, Saan ba tayo? Saan mo ba kami dadalhin ngayon? sa ano, dadalhin ko kayo sa rolling. Ay, malapit na kami. Thank you, Lord. Doon kami pupunta doon sa may taas. Para sa ako dyan. Na ano? Ayos ka lang. Lain. Ay mukhang tatabangan ng titbit. Bad ka. May udo. Pares lang naman tayo may dala-dala. So ito yung dinadaanan namin papuntang Rolling Hills. First time namin. Ito yan lang ibig. Ano pa Maria? Ayun o. So kami ay malapit na sa aming paroroonan. Grabe ang ganda guys. Oh my god, punta kayo dito. Shit. First ever hiking in my life. Ano? Sir, ano po ang pangalan mo, sir? Ako si ano, Saan ba tayo? Saan mo ba kami dadalhin ngayon? sa ano, dadalhin ko kayo sa rolling hills. So, Tama kayo sa akin. so ano ba yung mga makikita namin sa Rolling Hills? Makikita mo yung Mount Mayon, yung Mount Bulusan. Mount Fuji. So ano yung masasabi mo sa ano? Dagat ng Binabista. Okay. So ano yung masasabi mo sa mga turistang gustong pumunta dito? Sa mga turistang gustong pumunta, punta kayo dito. Ito lang ang bayan. Sulit. Sa una nakakapagod. Ayun. So ayun. Sa dulo. Worth it. Yan, worth it. So medyo malapit na kami. Konting
Tiyaga na lang, konting tiyaga na lang, makakarating na kami. Tuktok ng Castilla. Oh my god. So what's up everyone, pasensya na kayo, ngayon lang ako naka-intro. Day 2, it is day 2 ng aming rolling hills Adventure sa rolling hill. adventure sa rolling hills. So kami ay pupunta sa Asopre at ata, basta yung ilog na papaliguan daw namin. So hindi ako nakapag-video kagabi kasi madilim, tsaka enjoy muna namin enjoy. yung time. So ayun, we are on the way to heaven. Ay, joke. Wow, ganda yung Ligaspi. Open area. Ganda ng lugar talaga. Layo pa yung lalakarin namin. Tonding tiisos na lang. So ito na raw yung yung paliguan. So yung sabi sa amin nung taga rito, si Mar, yung paliguan daw sulfur. So kung hindi kayo familiar sa sa sulfur, Google nyo na lang kung ano yun. Pero mamaya papakita ko kung ano yung itsura ng tubig na tinatawag na sulfur, na may sulfur. Ayan. Lola. Terasin no. Piragabos. Piragabos. Tabi po. So nandito na kami sa tawag na lang sulfur water. Yung masang-sang yung amoy niya, pero hindi natin intindihin kasi malakas daw yung dito, yung
tawag doon? Sino? Hindi ko alam sa Tagalog. Ayun. Ayun sila. Maliligo na siya. Si mama niya. May date Meron ka? ditong ano, mga parang rock formation. Siguro yung mga pumunta dito, yun yung ginawa nila. Ayan. So, magibo manda kami. Kaya Gawak ano, din tayo. remembrance. That is mine, you build yours. You build yours. Put it there. Katabi tayo. Katabi ko. Ay, gulo. Yeah. Si mama, nagkukuha ako dito. Kapainin mo kaya. Yak, daming uod nang nakuha ko. May uod nang talaga siya. Kung may pula agad. Ano ba ini na uod? Una, covered sa ano. Covered talaga niya. Ano ko yun? May nabubuhay na uod. Ito lang kamaliwan sa ano. Ay, yung tubig. Linaw. Ito yung pato. Linaw ha. Ayun, nagbabattle na siya magbuusing balay. Ang kasabihan ko didi, pag ano, pag sarap ko sa tao ng mga nakabusag. Ang buo, yung parang search ko na. Tapos kung sa horror movie ha, ang mga nagtayo sa di Mabibili niya ang amay ito ang ano, ang mga lain nakaluwas diri na buhay. Isus. Ano ba? creepy. Nahulog siya sa ano, Uy, naulog na Ay, ikas lang. nahinglas sa madugi. Jesus. Magayon gaya na babae. Jesus. Totoo pa talaga. Kaya pag ikaw man yan. Naranasan ko na yan sa kabasan pa. Lublub pantil ko sa ano. Sila tabi, matil na lang ako. So ayun guys, pabalik na kami. Tail ko. Pabalik na kami sa Tail. cottage. Hindi mas madali ho. Sige na. Guys, pauwi na kami. Dito ko na tatapusin tong vlog na to. Maraming salamat sa
sumubaybay, sa mga nanood. Like, comment, subscribe to my YouTube channel. Motovan PH signing off.